napakarami mga kasolid. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 mga kasolid ng huli natin. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saizon and you're watching Saizon TV. Yeah! Yun, good morning mga kasolid. Andito na naman tayo sa bagong spot natin. Yan oh. So napakaganda dito. Nasa gilid lang tayo ng highway mga kasolid. Dito ngayon mga kasolid, manghuhuli tayo ng tinatawag na tilapiyang mayan. Sa spot na to, maraming mayan dito mga kasolid, kaya dito tayo magta-try. So ang pamain natin para sa mayan na tilapia mga kasolid is yung hipon. Yan, namili na tayo ng hipon kanina sa market. Yan oh. Yan. So ito na yung setup natin mga kasolid. Yung ating Midvido N2 ultralight mga kasolid. Yan. Sa ating reel na 2000 series super, gamit tayo ng line na 4 pounds. So ito gagamit tayo ng tanso kasi baka maputulan tayo ng breed dito sa mga isda na ito, kasi yung mga ngipin ng mayan matatalim. Ito pala yung pamain natin oh. Hipon. Yan. Okay lang kahit hindi siya buhay, kasi hihiwain naman natin siya ng maliliit mga kasolid. Kaya ganyan oh. Itong gagawin natin oh. Tatanggalan natin ng balat. Mas maksaya kasi pag yung buhay na hipon ang ipapain natin. Yan, ilalagay na natin. O yan, ganyan lang maglagay mga kasolid. Yan o. Tara, subukan na natin. Sana makahuli agad tayo. Yun, ay sayang. Ay, fish on. Fish on mga kasolid o. Fish on na pala yun. Oh. Yes. Ayan oh. Laki. Oh, yan oh. Ito yung sinasabi kong mayan mga kasolid oh. Ayan oh. Napakagandang kulay, di ba? Ganda oh. Ito yung tinatawag na mayan. Nice. Sinubo pa rin yung hook natin. Kaya tingnan mo gaano kalit yung uso niya sa hook natin, kaya halos hindi niya makagat. Yun, fish on mga kasolid. Fish on. Fish on. Yan oh. Uy, mayan ulit. Yan mga kasolid oh. Mayan ulit. Doon pala sila. Ayan. Natin para nakadalawa na tayo. Kain tayo ulit. Try naman natin dito sa gilid mga kasolid. Ayan, may kumakagat nga dito. Meron nga dito. Yan oh. Yun, fish on. Fish on, bilis. Yan oh. Oh. Ay, native. Ay, hindi. Ayun, mayan pa rin oh, mga kasolid oh. Ah, astig. Ganda oh. Dito muna tayo kasi dyan sa kabila mga kasolid, against the light tayo. Kaya dito muna tayo. Dalhin natin yung gamit dito mga kasolid. Yan, nakatatlo na tayo. Dito tayo maniningit. Yun, fish on. Yan oh. Oy. Yan oh.
Oh, ito yung kumakagat kanina pa eh. Nahuli ka rin, ang laki mo pala oh. Oh, good size mga kasolid. Ito pa yung kanina pang kumakagat eh. Nahuli ka tuloy. Fish on. Fish on ka rin. Yan oh. Oy. Ha. Nakuha ka rin oh. Nakuha ka rin. Yeah. Ayan, 6. Mamaya ilalagay natin sa ano to, tali. O kaya ano nang para makita nyo yung dami niya. Bilisan natin magpahin. Fish on. Fish on. Yun oh, good size na rin to mga kasolid. Yun oh. Lubog mo. Yun, fish on. Yun. Yeah. Pabilis makahuli. Laki nito, good size na rin oh. Oh, good size mga kasolid. Ayan, 7. Marami-rami na rin to. Ayan, ubusin natin sila. Ito lang oh. Ayan o. Yun, fish on ulit. Kakalapag lang natin mga kasolid. Medyo maliit pero okay na to. Yun o. Ayos, bilisan natin. So maghihiwa muna tayo ng ating papain para mabilisan tayong magpain. Hihiwa muna tayo ng 2 piraso. Hiwain muna natin. Para hindi tayo gunting ng gunting. Malilit lang ang hiwa natin mga kasolid para hindi tayo magasa sa sa pamain. Oh, ayan oh. Ayan. Kahit tayo lagad. Ayan oh. Yun, fish on. Fish on, oy. Mga talon-talon ka pa. Mga good size na sila dito. 8. Yan na. Yun, fish on. Fish on. Yun. Sarap. Fish on. Tinakbo na pala. Kala ko hindi nakaswitch yung natin, camera natin. Kita nyo naman sa yun kanina hinila. Kinukuha ko lang yung pamain natin para hindi na tayo lakad ng lakad. Yun, fish on. Yun. Uy, malaki-laki to mga kasolid oh. Oh, yes, dali ka rin. Okay. Ang dami na oh.
Ito mga kasolid, subukan natin i-reset up natin. Ibababa natin yung ano, ay tatas natin tong ating ano, floater para nasa ilalim siya. So ito na mga kasolid, mataas na yung ating ano, floater. So subukan natin, baka nasa ilalim lang yung mga talagang malalaki. Hindi ko alam kasi kung malalim tong ano na to eh, itong parting yan eh. Ito susubukan natin. Tara. Yun yun, nasa ilalim nga rin sila. Ayun, meron na palang huli. Ayun. kaya pala eh, hindi niya nilulubog pero meron na pala. Ayan o, ayos. Yun, fish on. Fish on. Uy. Uy, lumalaban. Ang laki oh. Ang laki, mga kasolid. Yun, hindi ko alam kung nakailan na tayo. 12, 13. Ang dami na oh, mga kasolid oh. Grabe oh. Puro smayan lahat yan. Walang iba. Ilagay natin sa tali para makita nyo. Huli muna tayo, paramihin muna natin. Kasi mamaya hindi na sila kakain. Habang oras ng kain nila, ano yun natin? Ayun, yan na. Ayun ako, sayang. Yan, sinama na siya. Yun, huli ka ha. Huh, ang laki. Oh, yan oh. Hindi siya nilubog pero sinama siya mga kasolid. Binila siya. Hindi siya inilubog sa ilalim. Pinadala niya doon sa may mangrove. Yun, dami na, grabe. Oh, naku. Na. So ito mga kasolid, nakarami na tayo. Yan oh, hindi ko na mabilang kung ilan to. Kanina hindi na ako nag-video mga kasolid. Dami na ano kasi malapit lang mag-blow back tong ating camera, kaya tinitipid ko na lang yung aking battery. So namingwit na lang muna ako sa ito. Dami na oh. Siguro nasa 20 piraso na siguro itong mga kasolid. Dami na oh, grabe oh. Bilangin natin yung mga nahuli natin mga kasolid kung gaano karami. Yan oh, grabe, ang dami. Oh, wow, napakarami mga kasolid. Bilangin natin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 mga kasolid ng huli natin. Oh, napakarami na ito mga kasolid oh. Dahil pa natin napatakas. Nice, marami tayong may uwi mga kasolid. Magluluto tayo ng prito sa kapaksiw dito mga kasolid. Yan oh. Yes, dami na nahuli natin. So dito lang yan mga kasolid oh.
Dito lang tayo ng huli, napakarami. Marami pa tayong pamain pero wala, no choice tayo dahil lobat na itong ating GoPro. Hindi na tayo makapag video ng marami. So paano mga kasolid, dito ko na lang muna siguro tatapusin itong aking fishing adventure. So bago ko tatapusin, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Cyzone TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!